Aking. Ano ka na? Busog kami. Hindi naman tawang niya, bro. Nilutan yung mga hero, no? Kami niya halangon. Halangon ba? Nilot kayo. Uy, bay. Tukan ka, bay. Ano ba? Ingatang akong iro, no? Gwapo isa eh. Ito, Nung halap lang, no halap. Ani ang lahi, ani? Kabalo ka, ano? Kinay ni sig lahi. Ilain? Ano matawang mata? Di ba? Na, Iksawa naman sila, di ba? Iksawa naman sila. saan gani? Kana, chihuahua na siya, ano, lahi, kani kinay. Ang inahan, ani, chihuahua. Yung amahan, kinay. Buka, ang buka, no? Dua, no? Ano, ni? Yung minabuto din, no? Five. Aking. Ano ka na? Busog kami. Hindi naman tawang niya, bro. Nilutan yung mga hero, no? Kami niya halangon. Halangon ba? Nilot kayo. Uy, natamaan. Ano yung bulod? Ano sa mga po? Saan ka, bay? Saan ka? Bay, hindi mo dyan. Tubig, bay. Ulod. Naabi ka. Pasok ka rin. Dali, bay. Bay, tarong nga ba dali, bay? Tokan. Iyan na lang sa satihan ba? Sige na naman, dali, siya ba? Satihan. Naman, naman ka. Sige, tarong nga, bay. Ano, bay? Ano nagdubot yan? Igod, bri. Inanak. Gila, uy, padahit na natin. 哎呦我的妈！